Ngayon, alam mo na kung anong stock market. Kung gusto mo naman malaman ano ang mga hakbang upang makapagbukas ka ng account, makapag-invest, makapagsimula. Ito ang step-by-step na proseso para makapag-invest ka sa stock market. Excited ka na ba? Panoorin mo to. Hi everyone! Ako si Marvin Germo, isa akong stock market trader at investor at gumagawa ako ng video kada araw upang tulungan kayo makapagbigay ng basic na information paano kayo makakapagsimula, mag-invest, mag-trade at makapagpalago ng pera gamit ang stock market. Kaya kung excited ka na paano matuto magsimula, panoorin mo tong video na to. Hi guys, andito na naman tayo para sa isang basic video para sa stock market. Kung napanood nyo na yung unang kong video kung saan pinag-usapan natin yung Jollibee, paano ka maging shareholder ng Jollibee, ano nga ba yung stock market, paano ka nagsisimula, bakit nagkakaroon ng mga kumpanya na nagbebenta ng shares sa stock market at paano tayo makasali. Pinag-usapan din natin sa video na yun, paano ka kikita sa stock market, paano ka makakapagbili, paano ka magkakaroon ng tsansa na kumita na mas mataas kesa sa time deposit. Ngayon naman, madami sa inyo nagtanong, okay yung stock market na yan, maganda yung stock market na yan, paano ako makakapagsimula, ano yung aking papasukan para makapag-invest? So ngayon, please remember this, yung stock market, para makapag-invest ka, kailangan mo pumasok gamit ang isang broker or isang brokerage. Ang brokerage ay isang platform, isa siyang institusyon kung paano ka makakapag-trade at paano ka makakapag-invest. Ang broker ngayon ay online. Ibig sabihin, pwede mo siyang pasukin gamit ang internet as long as meron kang laptop na nakakonect sa internet or kahit cellphone lang na nakakonect din sa internet, pwede mo siyang gawin. Meron din ako nagawang video kung paano ka makakapag-invest gamit ang phone mo, kung gamit mo lang app para makapag-buy tsaka para pang-sell. Ngayon, itong video naman na to ay para sa mga tao na wala pang account sa stock market, gusto malaman yung step-by-step na process, ano yung pwede nilang gawin upang makapag-invest sila. Ngayon, inisip mo baka mahirap yan, baka kailangan napakadaming steps paano ako makakapagsimula, paano ako makapag-invest. Papakita ko sa inyo na hindi siya ganun kakomplikado. Kung marunong kayong mag-Facebook, marunong kayong mag-Google, ganun lang din kadali mag-invest sa stock market. Tulad na sabi ko kanina, kailangan mo magkaroon ng isang broker. Tulad na sabi ko kanina, para makapag-invest ka, kailangan mo ng isang platform kung saan ka magsisimula. At yun ang papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo gaano kasimple magbukas. Papakita ko sa inyo gaano kasimple magkaroon ng account para makapag-invest ka sa stock market. So unang-una, papakita kong website sa inyo ay First Metro Securities or First Metro Sec. Isa siyang brokerage na galing sa Metrobank. Kilala niyo naman Metrobank, isa sa pinakamalalaki na bangko sa Pilipinas. Konektado siya doon. So kung gusto niyo ng security, gusto niyo na teka, safe tong pinag-i-investan ko, pwede nyo siyang gawing benchmark na isa sa pinakamalaking bangko, sila nagawa ng brokerage na ito. So, unang-una din na tip, no, na para makapagsimula ka, pwede kang mag-request ng 5-day trial. So, kung gusto mo lang subukan yung kung paano ka magkakaroon ng account or at least makita yung platform, pindutin mo lang yung katulad na pinakita ko sa inyo 5-day trial. Tapos, i-fill up mo lang yung mga information na nakalagay dito. At after nun, mabibigyan kayo ng access para makita siya. Yun yung advantage naman na dahil online siya, makikita mo yung pros and cons, you will get a feel of the website as well. So, wala ka pang nilalabas, wala ka pang binibigay na information. Kung nasan ka man sa buong mundo, kung OFW ka, sobrang ganda nun kasi magkakaroon ka na ng look and feel ng platform. So, yun yung unang hakbang na sinasuggest ko. Mag-open ka ng trial account para makita mo ano yung tsura. Makita mo din, pag sinubukan mo siya, marirealize mo, hindi pala siya ganun kahirap as what everyone else was saying. So, second step, pag nakapag-decide ka na, teka, hindi pala ito ganun kahirap. The next step is ngayon, mag-open ka na ng account. So, kailangan mo lang click yung open na account dito sa platform na to at bibigyan ka ng mga different options. Meron ka 3 options. Number 1, kung Metrobank holder ka, dahil syempre, First Metro Sec konektado sa Metrobank, may option sila specifically for Metrobank holders. Then, kung taga-ibang bangko ka naman, meron din silang specific step. And then, meron din on-site opening, meaning, kung gusto mo mag-open, didiretso ka agad sa office nila. So, yung third option na didiretso ka sa office nila, syempre, kailangan na ng time. Kung kaya mo punta sa office nila at gusto mo talaga makita yung office, by all means, do it. Pwedeng physical appearance. Pero yung first 2 options, gusto kong pakita sa inyo na kung OFW ka, taga-ibang probinsya ka na hindi ka makapunta sa Maynila,
Manila para makapagbukas ng account, pwede mo siyang gawin. So, unahin ko muna yung sa Metro Bank holders, then pangalawa, papakita ko yung sa other bank depositors. So, tignan natin. Excited na ba kayo? Comment below kung na-excite kayo. Comment below kung madami kayong natututunan sa proseso na to. Ginagawa ko itong step by step kasi na-realize ko madami rin tao na gusto makita yung step by step paano siya buksan. No? By the way, comment below also kung ano yung pinaka nagustuhan nyo sa First Metro Securities, ano yung natututunan nyo dito. At bibigyan kayo ng First Metro Securities ng 5,000 pesos worth of FM ETF na pondo ninyo para sa para kumita rin, parang seed money nyo habang nagsisimula kayo mag-invest. Yung may pinakamaganda na comment kung bakit nila deserve mag-invest at magkaroon ng 5,000 pesos worth of FM ETF, kanila mapupunta yung premyo na to. So, comment away and tuloy natin tong video na to. Number 1, click yung open account. Pagka-open yung account, makita mo may proseso siya. Prepare requirements, complete form, verify your email, upload the document. So, step by step, hindi siya ganun kahirap. Tapos papakita na kagad nila sa inyo yung lahat ng mga kailangan. Good news. You have a Metro Bank account, no minimum initial deposit. Ibig sabihin nun, makakapagbukas ka ng account kahit wala ka pang pinapasok. Saan ka makakita ng ganun? Majority of the investments from other asset classes, kailangan mo maglagay ng initial deposit. Metro Bank account, First Metro Securities, as long as meron ka Metro Bank account, makakapagbukas ka kahit wala ka nilalabas na pera. Ito naman yung mga requirements. Yung mga requirements naman na to, para lang ma-verify kung totoo ka talaga na sinasabi mo kung sino ka, requirements talaga yun, kahit anong investment yung buksan mo, kasama talaga siya. So, PIN, SSS, valid ID, passport, driver's license, kung ano man yung normal na pinapakita nyo sa mga accounts na binubuksan nyo, nandun din siya. Then, proof of billing. Proof of billing lang just to show kung saan ka talaga nakatira. Active email address kasi dun pumupunta yung doon pupunta lahat ng mga communication nila sa'yo, then pen and bond paper for specimen signatures. Ngayon, may mga special requirements tayo. Kung foreign investor ka, kung madami nagtatanong, pwede ba mag-invest kung foreign investor? Pwede. Please remember, sa Pilipinas, mas madaming foreign investor na nagpapasok ng pera. Mas malaki yung funds ng foreigners kaysa sa Pilipino, lalo na yung mga institutional na foreigners. No? Special case requirements, pag foreign investors ka, pag US citizen, kailangan mo ng FACTA and EDD. Other nationalities, enhanced due diligence. Tapos, for military personnel, ito rin for self-employed investors, kailangan mo lang ng proof of business, business permit, DTI, mayor's permit, BIR 2303 form. Yun lang. So, next, continue tayo. Nandito pa rin tayo para sa mga taong may-ari ng Metro Bank account. Then next, kailangan mo lang itong fill-upan. Peso account, then maglalagay ka ng username mo na gusto mong gamitin. So, gagamit tayo ng test account. For example, gawin ko Paul Marvin Germo. Yan. Then, lalagay ako dito ng password. Mag-invento lang ako ng password. Hindi ko rin alam kung ano pwede kong lagay. Yan, ganyan yung password. So, gawa tayo ng password. Yan. Yan. Mali yung password. So, maggagawa lang ako ng password. Sabihin natin, welcome, 1, 2, 3. Welcome, 1, 2, 3. Dapat may mix daw. So, lagyan ko ng, ayan, lalagyan ko ng special character. Then, security question, normal lang, di ba? What's your pet's name? Sabihin natin, dog. Ayan. Then, continue. If you notice it, it's just a normal process na nangyayari sa normal account opening. So, it's not as tedious, it's not as hard. Then, you need to fill up all of this personal information, lahat ng kailangan nyo lang. So, parang normal process lang kung paano ka mag-open ng account. Kung napapansin mo, complete mo lang yung form na to, verify yung email, tapos papa-upload lang nila yung mga documents na kailangan. So, hindi siya ganun kahirap, hindi siya ganun ka-tedious. Then, balik ulit tayo. After that, gusto ko naman pakita sa inyo paano mag-open ng account naman kung hindi ka Metro Bank shareholder. Gusto ko lang pakita na hindi siya ganun ka-tedious. So, ito, initial deposit for new accounts for OFWs and students. Kung estudyante ka, wala kang kailangan ipasok. Kung OFW ka, wala kang kailangan ipasok. Kung wala kang Metro Bank account, kailangan mo lang 2,500 pesos na kailangan mong i-deposit. Tapos kailangan mong email sa account opening at First Metro Sec with your full name as your subject. Then, pare-pareho na siya ng requirements katulad ng pinakita ko kanina. Tax, Social Security System, bank account, yan. Kung ano yung accepted banks na pwede, proof na may account ka sa mga bangko na to. Then,
valid IDs, then one proof of billing. Kung napansin mo, pare-pareho na siya halos ng requirements dun sa Metrobank account. Yung nagiging difference lang kung hindi ka Metrobank holder is that mag-deposit ka ng 2,500 pesos or $50 as your initial deposit. So yun, hindi rin naman siya ganun kabigat kasi for 2,500 pesos lang, pwede ka na magsimula at pwede ka nang makapasok at makapag-invest gamit yung Metrobank account mo. And kung napansin mo, hindi naman ganun kahirap gumawa ng account sa stock market. People just think na sobrang hirap magbukas. Kung napansin mo, para ka lang gumagawa ng sarili mong email address, para ka lang naggagawa ng account sa Facebook. Kaya kung marunong kayo mag-open ng account sa Facebook, marunong kayo mag-open ng account sa email, ganoon lang din kadali mag-invest sa stock market. Kaya ako to ginagawang video to, sobrang basic. Kasi gusto kong pakita sa inyo na pwede mo siyang gawin kung nasan ka man sa mundo. Gusto kong pakita sa inyo kung OFW ka, kung nasa ibang probinsya ka, or kung busy ka dahil magagawa mo siya online, na pwede ka na magbukas ng account online na paperless siya, wala ka na kailangan forms na kailangan isubmit. Pwede ka nang mag-invest, pwede ka nang mag-start, magbukas ng account sa stock market, and ganun siya kadali. Ini-encourage ko kayo ngayong 2020, huwag niyo sayangin yung panahon. Huwag niyo sayangin yung panahon na nanonood lang kayo ng video pero wala kayong ginagawa. Gamitin yung chance na to, gamitin yung itong opportunity na to na habang may kita kayo, habang nagsisimula kayo, habang may sweldo kayo, gumamit kayo ng portions ng kita ninyo para ma-invest. Gumamit kayo ng portions ng kita ninyo para malagay sa stock market, para makapagbukas kayo ng account, para makapagsimula kayo. At dahil doon, pag nagbukas kayo, magagamit nyo na. Pag nagkaroon na kayo ng account, yun na yung access nyo, yun na yung gateway nyo para makapagsimula, para makapag-invest. Yun na yung gateway nyo para makapagpalago ng pera gamit yung stock market. So kung may questions man kayo tungkol dito, ano pa yung mga kailangan nyo malaman, lagay nyo lang sa comment section below at gagawa ulit ako ng panibagong video. Yung adigain ko lang, kaya ginagawa ko itong video na to ay para makita nyo na hindi ganun kadali, hindi ganun kahirap magsimula, na hindi ganun kahirap magbukas ng account, hindi rin ganun kahirap dahil online na lahat. Pag buy at sell mo, hindi na siya ganun kahirap. Pwede mo siyang gawin kahit nasaan ka man sa mundo. At yun lang, I hope madami kayong natutunan dito at I hope that itong video na to makakatulong upang makapagbukas na rin kayo ng account. Itong video na to makakapagtulong para makapag-invest na kayo kasi yun lang naman yung gusto ko. Gusto kong manalo kayo, gusto kong makagsimula na kayo mga invest. Gusto ko, kung di ka pa nag-invest, you get to start and you get to make your money work hard for you as well. So that's it for now. Marvin Germo, urging you na magsimula mag-invest, urging you na kaya mong matuto, kaya mong manalo gamit ang stock market at dahil online na lahat, hindi na siya ganong kahirap na kahit gano'n ka busy, pwede ka pa rin mag-trade, pwede ka pa rin mag-invest. And I urge you to trade well, mga lakal na mabuti, mga lakal ng malakas at mga lakal ng matalino. Sa susunod natin na Tagalog na video, see you all again soon.